Hello guys, we're back. We did this yesterday because we're out of battery, and the Wi-Fi in our connection is lost. All right, don't laugh. All right, here's our glue. Show your glues, everybody. Here's our glue. This is our glue. Glue. Alright, we are going to open it now. Oh, open it. Ay, button ba ito? The battery is going to shut down. Alright, faster. Let's go faster. Wait, I will just get the charger. Wait a second. And guys, may nakita na namin. And we showed the ingredients that we're using. Okay. We are going to pour our... Where's the activator? And there's our mixer. Mine is there. And we have our color. Mine is this. Wait, I forgot. Color and glitters. Wait, I forgot it too. Thank you. Here's the glitters. Okay, here's the acrylic paint or poster paint. These are my glitters. We are not using food coloring because food coloring is so mahal. Hindi po siya It's so don't forget to leave a subscribe in our channel. Alright, we are going to pour our glue in our container. Okay, look, we're pouring it. Pour, so it could be faster. Yeah, look, ew. Oh, we've forgotten the cup of water. But don't worry, we have waters. So we will be right. So we are here. I'm done pouring my glue. So I need to, and they are still, look. That's okay though. Okay, we are putting 2 ml of water. Alright, I'm putting my slime with 2 ml of water. 2 ml, right? Di na kayo pupunta ka naman, Edian. Ha? Di na kayo pupunta. Di kami sinundo. Anong gagawin natin doon? Wala na, hindi na tagbingan ka ng I'm pouring water. Oh! Sumakit kita? Ayaw. So I pour my water. Then you pour your waters. I will first put. How? Okay. Precious is still sad. So we are going to use English tag. Ayaw. Okay, pwede na kami mag-Tagalog because we know Tagalog. Okay. Makain ka ba noon? Yes. Sipon. Lagyan mo Tanga may sinigang. Tsaka may hipon na hilabos. Walang ketchup yun, So, margarine, the butter, tsaka 7-Up. Tikman mo muna. Uy, ang daming handa. Ano yung niluluto? Okay na yan. Nilalagyan ng ketchup? Okay na yan. For more. Alam ko na yung sinasabi mo, para nagiging sauce yung ketchup. Okay, we will mix. Masarap yun eh. Favorite ko na. We will mix Meron yan, ang ginawa ko it. naman dyan, nilagyan ko We ng will Sprite. Mix. At saka We ng will butter. Mix. After mixing. To be its puff. Mix. You can use glue. Tagalog na tayo. Stick. Glue na stick. I-microwave nyo na lang para maging glue rin siya.
Mas nga Naku, mas madali ito, te. Kung meron naman, kung wala silang Nagmimix na kami. Alright, nagmimix kami, nagmimix. So, we will be right back. Yaki mix. Ang Joe? yaki mix. Mix, lucky mix. Yaki mix. Ay. Mix, yaki mix! Sige ha. Huwag niyong kakalimutan i-subscribe at mag-iwan ng like dito sa video namin. Para maging buong ganun. Para gumawa kami ng madaming Ayan o. videos. Video sa YouTube. Yan ang alkal ka ba ng panty dito? Hindi. Diba kanina ko nito? Hoy! Panty! So, I'm done mixing. So, we will pour the Ariel gel. Sira yung kumuha ng brick dito. Hindi. Done. Bakit nangunti? So, I'm opening this. Ako mo. Me first. Ito na pang syringe mo na. Ay, syringe. Balik ko para mas... Hindi, Day. So, I pour Ariel gel. Magiging color blue. To make it fast, I will pour on precious. Yan, para mabilis. Dapat English yung para mabilis. Tingnan mo akin. Para mabilis Sige, para, tingnan mo. Tingnan niyo po. Hanggang sa magdikit-dikit sila, hanggang sa maging malinis yung container mo. Basta ilagyan natin ng kulay. Ano ba yung kukulay? Wala. Food coloring, kahit ano. Basta kulay. I already have done. I will add much of paprika to past. Mas gusto ko yung kinakamay. No? Later, kakamayin. Mamaya pa yung kakamayin, ma-sticky pa yun. Kulang tayo sa glue. Hindi tayo kulang tayo sa activator. Woo! Oh, malapit na ako matapos. Malapit na ako matapos. Wow. Oh my. Lumabas ang ano ko. So, hindi pa ako tapos. Tumudulas na yung akin. Mas maganda kasi yung madulas. Baba. Baliw pa nga ito madulas. Kasi may water to kaya mapagal. Kasi para pwede lang natin mas mabilis. Lumalapit na papa. Pupunta na ako dyan. Huwag na. Hindi mo ayaw na umuwi ni Precious dyan. Siguro dumiretso na yung kalam mo. Baka pinaalala ka lang, Precious. The girl hanging water. I'm kulang in water. Uy, tapos na. Baliw. Tapos ka na, eh. Dami mo yata nilagay na Ariel gel, eh. Marami. So, dadaan na ako sa stand ng kamay-kamay. Uy, di ka na kailangan. Pwede mo na yata yung kamay yun, eh. Patignan mo kay Rian. Ayan, masarap. Paano yan, Precious? Di na natin natapos yung vlog natin. Pero Hindi ko wag ka na sandayin. Oo nga. sabihin mo na sila. Tanga. Oo nga, sabihin mo ba? Try mo kamayan. Tignan mo kung pwede na para sa'yo. Tapos naman yun. Papayag ba yun? Papayag ba yung Precious? Mama mo, daga. Ano naman siya. Text mo mama niya. Ano ba ito? Okay na. Hindi kamayin mo na. Doon pwede tayo mag-badminton. Paano ka magbabadminton, daga? Oo. Ilan? Saan ka magbabadminton? Sa ano, Hermos. Wala mami. May sasakyan doon. Paano ba yun? Hindi pa nasa-check. Hindi mo alam doon. Kasi mga laro niyo, mga dati pa.
Yung may mga laro. Kasi laro namin sa amin, quarter lang. Tumbang preso. Ulo mo. Makabayang Pilipino kayo, no? Try ko to. Ayun siya sa may wings, Ay! Ang love cute. Kung natin na nilalagyan ng kulay. Oh, I know. Bakit sa amin, ayaw gumana? Lagyan mo to. Ako lang ata ang positive sa inyo. Mukhang magiging negative kami. Uy, di ko na papa mo. No. Magkagawa pa kami ng slime. Uy, sabihin ko ano. Gagawa pa sila slime, sabihin ko gano'n. Sabihin mo, ayaw umuwi na precious. Bago. Wala nyo na, uy. Puro na natin. Hindi, continue. Sabihin ko na lang sa slime niyo. Hindi. Dali, dalagyan mo ng food coloring. Anong food coloring? Walang Coloring. tayo. Wait lang. Ito yung akin. Sabihin mo gumagawa ka ng slime. Wala na, andyan na nga daw siya eh. Wala, negative yung sa akin. Baliw, dagdagan mo lang. Lagay mo na ang lahat. Putek. Hindi ka na, uy. Yan na daw. Ano yan? Bye-bye. Sabihin nyo na. Ano mo nalas ng akin? Wait, I'm not good buying. Dalhin mo na lang yan. Lalagyan ko muna ito ng food. Wala tayong food coloring, adik. Hindi ka na, uy. Wait. Bumolo ako. Kandali lang. Parang nga ka na po. Si Si Precious Precious. lang naman ang malagay. Hindi mo kagad. Si Precious nga yung nagsasabing wait nga lang. Wait lang tayo ng papa mo. Wala na rin. Gusto mo i-wait tayo yun. Gusto nyo ma-wait kayo sa akin. Sige na! Lots enough. Wait lang, painap na kami. Bye-bye! Don't forget to subscribe our channel. Don't forget to smile.